mga bay, papunta po tayo ngayon sa Valencia. Magpakabit po tayo sa ating gulong sa likuran. So nakabili tayo ng gulong na 60 by 80. Pero yung plano ko, palitan yung harapan na 60-80 natin. Kaya 60-80 yung binili ko sa likuran. Kasi bibili ako ulit ng Maxxis brand na 70-80 sa likuran para bagay. 70-80 yung sa likuran, 60-80 yung harapan. So ang gagawin ko sa likuran yan mga bay is i-tubeless natin. Shoutout muna kay Toto Twist. So siya ang mag-tubeless sa ating motor ngayon. So hindi ko pa alam kung ilan ang gagastusin. Basta siya na daw bahala ngayon. So umaga yung sinasabi ko sa kanya na pupunta ko doon mga 8 AM, kaso may duty pa kasi ako. Kaya ayan, ngayon ako nakauwi ng madaling araw na oras ngayon is 1 PM. Kaya ngayon ako pupunta doon. Sana nang doon pa si Toto Twist, hindi pa siya umuwi kasi Sunday ngayon eh. Doon ko na rin ipapakita yung gulong natin na Maxxis, kung anong klase na gulong ang binili ko. So yan, kita-kits tayo doon mga bay sa shop natin trabahoan ni Toto Twist. Let's go. Yan mga bay, tinanggal na ni Toto Twist yung dati nating gulong. So ito po yung gulong natin na CST. So ito po ang gagawin natin na i-tubeless. Nabili natin na gulong na Maxxis. Yan. Maxxis. So ito po yung gagamitin natin na gulong mga bay. 16 round. Ito po yung gagamitin natin sa pag-tubeless. So lagi siya may panglagay siya sa rim mga bay na hindi masira yung piliran ng rim. Yan, tinanggal na. Iusan na lang na ako ba? Yan mga bay, natanggal na. Yan. So, yan. 60 natin. 60-80 yan mga bay. Sa likuran natin ilagay. Yan mga bay, nagdala tayo ng sagbot dito. Ito po yung 60-80. Yan. 60-80 mga bay. Hindi natin para ma-tubeless. Yan, sinimula na. Pinana na ang hangin. Yan ang gagawin. So tinabas yung interior na 16 ang round na rin, no? 16 ang round sa ginagamit natin na interior para sa tubeless. Domingo, sayo ra kay kamuli Domingo na. Sir, kamu out of Domingo. Saan na yung sulod? Pulbura. So, bili muna tayo ng sealant mga gabay. So, nilagyan niya ng goma. So, yan po. Ito po yung mangyayari mga bay. So, ito po yung kanyoto. So, ito po yung gulong. Yan. So, yan po na technique pang tubeless sa rim set. Yan, may rams. Let's go, man. Gawang ano ito, Toto Twist. Wow! So, yan, binagay na niya kung saan yung sign sa ating gulong. Saan yung oil? So, lagyan ng asiti mga bay.
sealant, pang tubeless. Yan. So, kinabit na. So, twist lang sa kalam. Wah, terbatangan din na mo. Pero ako, wasilan. Oh, pero ni hongaw. Pag-inom po. Kasi nato kung na yung patubig din, sobra. Tubig na ko. Ay, ito bil rin ni mo. Habis ko labi mo na ako. Mga pa na. Ano gani? Grabe, wala na eh. Alugin muna bago ipasok sa loob. Sealant. Nasuka ng mga bay. Lisod bunga wa hangin na. Ano yung hawak kay dungag-dungag wa hangin na. Pero sa interior ba nga magdungag wag hangin. So yan, tapos na. So yung natira niyan sa harapan natin yan pag bili tayo ng isang gulong. Tapos na. Gits. Diba, ang bilis lang. Sa ganyan kabilis mga bay magpa-tubeless. So wala talagang ganyan. Ito tabasin pa to ngayon. So may gauge pa para malaman natin kung ilang hangin yung karga. Pilay sulod ka nang naiangkas, ito na angkas. 70. So, 70. So, uy, goods na kayo na. Goods na mga bay. Cutting yung sunod na gagawin. Yan na po, bilis. Yan na po gagawin. Cutting, yan. Malinis yung paggawa mga bay. Hindi halata. Pag naitunok nila lang ito, no? Tsagdaanan sa diyan. Ayan, tapos na mga bay. So, walang labis, walang kulang. Toto twist lang, malakas. So, kung gusto nyo magpa-tubeless mga bay, punta lang kayo dito kay Toto Twist. So, yung natira, dyan natin yan. Kasi gagamitin pa natin yan sa harapan mga bay, pagpa-tubeless. Ayan, goods. Tubeless gaming mga ba itong Mio tubeless yan. Kita nyo kasi may kunting guma. May guma. Goods. Ay basta natagakan itong isa ba? Tagakan siguro na no. So natapos na yung tubeless natin. So salamat kay Toto Twist. So kung gusto niyo magpa-tubeless, punta lang kayo dito. Dito na lugar mga bay. So kayo nang bahala kung sa Gap Enterprises. So dito mga bay, nagbibenta sila ng mga bike. So dito siya nagtatrabaho. So yan po ang kanyang motor mga bay. So ito yung pinaka-the best niya. Pinaka-specialty niya alignment.
Dalawang design ito, flower. Ito mas goods din tingnan mga bayo. Yung sa harapan niya, twist talaga yan. So ito na po yung gulong natin. Yan, goods na. Tubeless. Yeah. So malong ride natin to mga bay ngayong 31. So long ride to, talakad tayo. So yung alignment niya, goods naman. Yan. 60-80 tayo mga bay. So yung nagastos natin sa labor is 100. Yung interior na nabili natin 120. At saka sealant na 67. So yan po ang magastos natin pag magpa tubeless. So yan, so bira. Ang ato na may bay. Dalang ligid si. May kalintik, atag ta ng papa. Bye, salamat ya. Ayan, maganda na yung gulong natin, Maxxis. Oh, goods. Let's go, man. Medyo matigas yung likuran natin pero goods diyan. 70 yung hangin natin diyan sa likuran. So yung gauge niya is pang gulong lang ng motor, hindi yung sa sasakyan. Kasi yung 70 sa sasakyan, marami na yan. So ayan lang, salamat kay Toto Twist. Wow! So yung labor niya 100, interior na 16 round na ilagay 120 at sealant na 67. So naggastos tayo ng 287. So goods na yan pag magpa-tubeless. So forever na yan, hindi na tayo alala kung tayo mag long ride. So itong harapan natin is may interior pa. So na natin yon i-tubeless pag may budget na tayo. So same lang bilhin rin natin na gulong, yung 6080 rin na Maxxis brand para mas goods. So hindi na natin patagalin pa na matagal pa natin palitan yung harapan, kasi yung harapan natin parang sira-sira na, parang may biyak-biyak na dahil 2 taon na yan. So bili muna tayo dito.